Paano nga ba ang pagboto sa ating Miss Universe Philippines 2023 Michelle D para matulungan natin siya sa kanyang Miss Universe journey? First is, kailangan lang natin i-open yung ating Play Store. And i-search lang po natin yung Miss Universe na app. Yan. And kailangan lang po natin itong i-install. Free naman po yung pag-install nito. And kumbaga, tulong na natin to kay Michelle sa effort or sa pag, 'di ba, sa lahat ng pagpapagod niya, effort niya para madala yung bandila natin sa El Salvador. So, yun, i-open na natin yung app. Tap natin yan. So, sabi nga po dito, vote is now open. And itap lang natin tong logo ng universe. Yan. And sabi nga rito, vote your favorite delegate into the semifinal. So, napaka-importante na matulungan natin si Michelle na manguna sa voting para makapasok siya. Sure siya makapasok sa semifinal. So, i-scroll lang natin and hanapin lang natin yung picture niya. Kasi alphabetical order to. So, letter P pa siya. Philippines. Kahit pa makakita kayo ng napakaganda dyan, syempre, unahin natin yung ating kababayan. Di ba po ba? Yung kadugo muna natin, yung ating kailangang tulungan. And, ayan na P. So, ito na yung picture niya. So, para ma-vote natin siya is itap lang natin yung kanyang picture. And, itap lang natin itong logo ng Miss Universe. Yan, sabi nga, thank you for your vote. So, yan, meron na tayong naibigay sa kanyang isang vote. So, kayo kung generous naman po kayo and meron naman kayong extra money dyan and willing kayong laan ng pera para sa kanya, is pwede tayo bumili dito ng vote. Pag gusto nyo siyang bigyan ng 3 votes, 48 pesos po yan. Pag 15 votes is 240 pesos. Pag 40 votes naman yung gusto nyong ibigay sa kanya is 485 pesos. Pag 85 votes is 970 pesos. Pag 220 votes is 2,400 pesos. Pag 450 votes is 4,850. And pag 1,000 votes yung gusto nyong ibigay is 9,700 pesos. So, yan naman po is optional. Kung willing lang naman kayong gumastos para mabigyan siya ng mas maraming vote, mas maganda. And I hope nakatulong sa iyo ang video to. Kung oo, kindly like this video and subscribe to my YouTube channel. And support po natin si Michelle D. And good luck po sa inyong Miss Universe journey. And good luck sa lahat ng delegates. Thank you for watching. Bye!